Isang international school sa Naga City, Camarines Sur, inirereklamo dahil sa illegal recruitment. Umano'y modus ng paaralan, nangangako raw sa mga nais magtrabaho sa US na gagawa ng tourist visa na ayon sa mga otoridad ay pinagbabawal sa batas. Si Chris Novello ng GMA Regional TV Balitang Bicolandia sa detalye. Kasama ang mga kawanin ng NBI Naga City, mga kinatawa ng US Embassy at 5 complainant, formal nang isinampa sa Naga City Prosecutor's Office sa Camarines Sur ang kasong large-scale illegal recruitment at staffa sa isang international school sa Naga City. Ang representative ng US Embassy sumulat sa NBI and seeking assistance para dito sa na-track nila na mayroong mga illegal recruitment na nangyayari using this one of schools dito sa Bicol region. Isa sa mga nabiktima ay si alias Ella na umabot sa mahigit 250,000 pesos ang naibayad sa paaralan para sa pagproseso ng kanyang mga papeles. Kailangan namin mag-apply as tourist visa. Once na ma-approve po yun and nakapagbayad na kami, ready na po kaming umalis and may susundo doon and then may maghahatid sa, for me sa employer. And sabi niya po, doon na daw po gagawin yung pag-process ng working visa. Yung mga encouragement po na mabibigyan po kami ng assurance na makakapag-work kami sa US. Ayon sa NBI, malinaw daw itong paglabag sa RA 10022 o Migrant Workers and Overseas Act of 1995. Naniniwala naman ng NBI na marami pa ang nabiktima ng naturang paaralan kung kaya nanawagan ito sa iba pang biktima na magkipag-ugnayan sa kanila. Dapat ito lang license kang unyan po, DMW na. License agencies kang Department of Migrant Workers. And pati po ang mga job orders na yan, dapat lisensyado. Sinubukan din ng GMA Regional TV Balitang Bicolandia na kuha na ng pahayag ang pamuna ng paaralan pero walang humarap na kinatawan nito. Mula sa GMA Regional TV Balitang Bicolandia, Chris Novello, nagbabalita para sa GMA Integrated News.